Nandito po tayo ngayon sa Interlaken West. Ito ang Casino Corsal. Ito, Casino Interlaken. Toklak. Ano? Oh. Ano? Tingnan niyo itong puno itong ganda. Ganda ng pagkakaan itong puno ito. Ay, ang galing eh. Dito po kami naka-check-in sa Hotel Toscana sa Interlaken West. Po ang Interlaken. Yan. Gala-gala tayo. Kumusta kaya yun? Via Interlaken po. Ayun. Yan. Ang galing ha. Lalakad-lakad po tayo sa Interlaken. Yan. Ito, 60, Interlaken West. Yan o. Di ba sabi niya yung pag ano? Yan, may mga nagpapa-lighting. Ang ganda ng lugar. Pero mahal o. Mahal. Ang bilihin. Mahal ang hotel. Napakamahal. Ayan na. Gleis 1, Einfahrt des Intercity 81 nach Spiez, Bern-Romanshorn. Abfahrt 16 Uhr. Erste Klasse Sektoren H, E und C. Ayan. Kasi, hindi mag-ano yan. Ano gusto mo? Gusto mo noodles? Fried rice? Oh. Oh, papasyal-pasyal kami. Ayan. Ayan o. Ayan po, may kabayo. Ayan o. Ayan. Yan po, pagka gusto nyong isakyan niya, 60 Swiss franc. Swiss franc ang bayan. Oh. Ano, ayan. Natamad ka maglakad. Yan, pwede. Ayan. Ano, ayan, may mga paragliding.
Ganda dito. Yan, Victoria. Papanek sa bundok na yan bukas. Yung yelo na yan. Ganda. Ganda dyan ah. Ano? Now he's nervous. Nee, speed up. Nee, kom back though. Ganda dito sa gabi. Talagang masusulit ang alam mo dito. Sa gabi to, sa ano. Magandang pasyalan to. Night lights dito. Kaya lang, mamaya daw, may ano, thunderstorm. Tingnan natin. Sana wag naman. Sana ulan lang talaga. No. Yan ang ganda. Ito po ang Interlaken. Punta po tayo ngayon sa Kulm. Kulm. Ayan po. Ayan. Are you a roller coaster person? See how in the back? Bond. Yan ang Lake Thun. Yan po ang Lake Thun. Dito. Ano? Si Mrs. Oh. Dito sa taas ng harder ko makikita mo ang Lake Brienz and the Lake Thun on the other side. Okay. Ayan na. Pasok tayo.
Yung hotel, oh. Ay, may restaurant, kakain, pwede. Hindi ko lang alam kung magkano bayad. Dahil medyo mahal dito, eh. Muss 50 Mal. Ik zeg het niet. Dat is zo speciaal. Ik kan je niet vergeten. Ano? Pwede naman sila hindi na kayo nag-book kami. Tapos mga kami doon sa Ito naman ako, kung gusto nyo kumain, kainan dyan. Inisitahan ko siya dito. Yan po, ah. Harder ko. Kapatid ko sa kosa. Ayan, ah. Yan. Wow. Kami naman, dali ka muna tayong dalawa para paano tayo. Ganda naman. Yeah. Pwede ka din mag-hiking dyan sa baba. That's the money shot. Ayan sila. Ayan, ah. Ayan, ah. Tapos may restaurant ako dito. Diyan na pwede kayong kumain. Ayan, ah. Ganda, ganda. Zo'n paar koud, hè? Allee. Hier staat wel hier. Swedish flag. Tumayo ka nga doon sa ano. Hindi, yung lang naman. Diyan kami, diyan. Andyan. Nakauna tayo. Ah, galing, ganda. Ang ganda. Ito, nasa other Kulm tayo. Top of Interlaken. Hindi naman mawala yung dito. Ganda. Ayan, oh. Sangka pa, oh. Oh yeah, of course, man. Ayan. Ay, sorry. Ayan, oh. Ito po ang Interlaken West. Ja, och sen riktigt till... Ayan. Interlaken West. Matatanggal ako ang ano ko. Stasyon. Ano? Ano? May restaurant din. That's the train station, Interlaken West. And then bus terminal then. It's right in front of me. COOP is right in front of me.
Kasi pag kumain ka sa restaurant, humingi ka ng tap water, sisingilin ka ng 2 Swiss franc o 1 Swiss franc. Kaya dyan ka na lang kumuha. I'm off.